Hello. Good morning, good afternoon, and good evening. Maayong hapon ug maayong gabi ug maayong udto kanyang tanan. Welcome back sa akong channel. So for today's vlog, magluto tayo ng escabeche. Hello. Good morning, good afternoon, and good evening. Maayong hapon ug maayong gabi ug maayong udto kanyang tanan. Welcome back sa akong channel. So for today's vlog, magluto tayo ng escabeche na lapu-lapu mga iring banbanon. Samahan niyo ako. Tara na sa akong beautiful kitchen. Tarang nang nang. Hello mga iring. For today's vlog, magluto tayo ng escabeche. May sagol-sagol man yun. My green bell pepper and yellow and red and sibuyas at my carrots tayo. Ito yung lapu-lapu at ni Magellan. Magluto tayo ng escabeche mga iring banbanon. So mag-slice na tayo ng mga anik-anik. So, ito yung mga ingredients natin for today, mga iring banbanon. Our lunch for today is all about escabeche. So, slicing natin to. Ato siyang pinataas. Para malami siya unya. Muna siya mga iring. Sagol-sagol siya na yellow may. Ayan. So na ako'y bisita from Japan. So isa'y kasulti ni mo atong preparation sa atong lunch, madam. Well, thank you so much. I really appreciate it. Lami kaayo. Ay, wait, watch out, mga iring. Muna siya, ma'am. So shout out dito sa taga-Pasil, ma'am. Shout out na kapasil ni abot na gid si Iglot. Naku, Iglot ha. Nag-ano-ano sa waki ha. Huwag magpatoba sa oma. Kaway, go na ta. Tib-tib ba ang cake? Correct, tib-tib. Ulog na ta sa akong garlic. Ato yung ulog na gabi. Okay. Luto ko na nato kay di pang gutom ng mga babae. So magkuan sa mga tunaw aning cornstarch para sa atong escabeche mga iring banbanon kay natay bisita no ang pinaka-ligon sa taga-Pasil mga iring banbanon. Asan daw siya? Wala siya mukuan, ma'am. Wala ito bag. Si katog ang bayot, ang buong bayot. Buto na siguro ito. Dami siya dahag lamas doon ang escabeche mo. Oo, correct. So na ako rin isagol atong carrots at saka bell pepper, mga iring banbanon. Ayun. Mga diri pinakakuha ko lang dali. Bago pa diya, ma'am. Ang mga lagi abtik. Abtik kayo lagi mo. Pero libog jud ko asa ang gano 508. Kung kada pa ning room diri uy. Ang kuan tag 08. Yung room. Mo bitaw.
Dito po ko, dito po ko. Lari ko. Kasi dito na sa speaker. Dito na sa speaker. Ano tuyok day ka diha? Nagtutulog ko dahil. Lang to suka para lami siya magiring ganbanon. Kapit siya sa Cebu. Parang yung hinumdum ko sa pasil dahil na magluto diya sa gawas, Oo, lagi na. nasa carbon. Kana akong mahuli ko dito dahil. Kana mahuli ko dito. Kana mami ko na akong mga bayot. Ay, kana maabi mo na akong mga bayot. Ako dyan silang pakanong dito dahil. Dito, no? Malingaw Oo, mo ano, siya. pakanong dyan na ako sila. Ako din, kaon lang ha. Wala na bisyo. Correct. Pero malingaw ka, ma'am, no? Kaya kung sa una katong gikan pa ko Papua New Guinea. Di ka di ka? Dito ko Papua New Guinea kadugay pa na ko dito. Dito ko Papua New Guinea. Kada uli kada bakasyon ako ano mga Bila bayad ka kuan dito, ma'am? dugay po ko dito oy. Pero wadyo ko na mortgage dito. Pasalamat kay kus Ginoo na di ko dugay nakabati ko yuta kung pandemic. Kagasador po biya ko niya. Kuan ka Kung dito dito, ma'am? Okay naman po simple lang na eh. Pero mga kikilig ko. Mga ito pero dili kay mo itong mahadlok mo guday kay mga compensation mo kusog kay sa mga ano anak gumura niya sa mga bayad dito dili kay sa delays pag yun. Amo ba? Pero lagi mga... Naay mga bayad yapon pero oo tuyo oy kay kato kami ginawa bayad na si Bamba o katong tuan na dito sa Amerika so labi kay siya kay mag kanang off ko ato mo ko niya step over ko dito sa Ayahay. Ay mag-aji kikirodays. Wala. Ayo, bongga kayo. Mga yung mga kikirit mag-invite na siya mga kiki, money, mga itong guli ba pag bidahon na mo tagtag celebrate. Yun ito nga to, niya, kanong basta mahuli ko, kuwagi ka, kanong mga tuyab dito sa ako, juhong kayo nito kay, ako man papuyahon din na ako. Dito. Palitan ako voice dito sa una. Hala. So, hindi ko appeal, mga ako, pero pagkakuha siguro katong nakuan ko ba nga di naman born again kaya sa St. Mary's kili sa kuan nga kung muhatag kag mga inaana ayaw kay murag ikaw mismo ang nagduot. Oo, kay murag ikaw mismo ang nagkuan nila sa dautan. Daot tinuod. Oo, inaano dai kung mo to wala ko. So botong pagkauli na ako diri ko kung mga ta mga bayot. Kung nga lang mi. Alam ka ay Perfect. aslong. Tapos abti kay pagkuha na ko ani ma'am ako yung gikuha dahil. No ba? Oo, kay nindot biyag dahil niya kuan ra. Jutarab. Correct. Init mo ginanin na kay privacy. Akong galiw ko lang mo. Ganahan kung puyo ka naman anay yun ba? Yung sabi na lang sulog ka ngayon, yamaga o yamag naman kayo kagaga. Pero at least kayo Sige Ginoo lang. na. Oo. Salamat kay Ginoo, napatay grasya ka. So mo ni mga iring hapit na di siya maluto mga iring no. Hinay-hinay lang ta. Di si Kaylee. Kung isa. Johan? Oo. Tulog mo. Nadili. Ano din na tulog? Off niya. Oh. Ano tulog ba? So luto na gid among scabeche, sweet and sour. Mga iring banbanon, ginamhinam nami. Perfect naman, kinamat na tayo. So mga iring, mga unami mga iring. Yes, mga unta. Tilawan na to atong luto nga scabeche o sobra na mga laron di mga iring banbanon. Yes. Perfect ayo. Perfect. Kan ba ano? Ano ilo? Kan eh? Sige, karon di. Sakto ba ka na pagkatimpla na daghan na akong harina. Ba? Sakto naman. Ano ka siya? Lami ka ayaw ma'am. Lami kaayo ang mga unta ninyo. Ayaw lagi anak, le. Mga iring.
Lami ang lamas, ma'am. Ikap. May lamig kayo mo. Diyos kung ikaw mo ito sa Pinas level. Ma'am, akong now nasa Pasig ug sa Carbon. Diba? Hapit everyday. Mula ka, ma'am. Big, asa man ka? May booms, ma'am. Mula ka, kadlaw. Iabot na ako mga alas 9 buntag. Pati nagdagahan na sinako na ang mga lamas. Bomba, pag sako, itong sako. Ano ba? Kaya ba, dalas man daw eh. Mga prutas. Ano yung tindahan dito? Wala. Para ito mag-umisa kadlawin guys. Ang uban pamukuan na pa. Paulit na ba? Tumod na. Kaya mo ka ng basmati with matching. Kuan, katong Philippine. Kaya ka ng jasmine. Dami na pulis sa mix, no? Mga iring banbanon, sa mga oras, sa mga na sa mga lugar, mga iring banbanon, punos kasakit o punos kalipay. Ichika mo, ilaglag na ni Madam. Yeah! Thank you so much for watching sa akong YouTube. Please don't forget to subscribe, like, and comment sa mga iring banbanon. Thank you and God bless to everyone. Bye! Bye!